Ang pag-i-invest dito sa ating merkado ay masaya at exciting kasi napapalago natin ang ating perang pinaghirapan. Pero napakadelikado kung wala kang gagawin sa part mo. Hello guys, so today nandito tayo sa Simply Wall Street and nandito tayo sa tab na Discover. Na ang gagawin natin, re-review natin itong ginawa nilang presentation para sa atin. Yung dividend powerhouse na meron 3% dividend yield pataas. And kapag pinindot natin ito, pumunta tayo dito sa information na ito. Ito daw yung dividend all-star na kinategory nila na mayroong strong fundamentals na mayroong yield na minimum of 3%. Ngayon, pinilter nila ito. So now, mayroong 22 stocks dito. Okay, so naumpisa na natin. Unahin na natin tong Metrobank. So itong Metrobank ay isa sa mga big 3 na player pagdating sa banking stock dito sa ating bansa. And malaki yung presence nito. So over the past 1 year, ang kanyang share price ay lumago ng halos 19%. And ang kanyang dividend yield ay nasa 7.2%. So sobrang taas nito today, no? Okay, so na kung pupuntahan natin itong dividend information ng kumpanya. And so over the past 10 years, continuous na tumataas siya kanyang dividendo na inaibibigay sa kanyang mga shareholders, which is very very exceptional. So maganda, no? Maganda yung ginogrow nito. So pangalawa, itong FB. Itong FB, kilala ito as a food manufacturing dito sa ating bansa, and majority na mga product nito ay talagang nangingibabaw no pagdating sa mga stores and supermarket. However, sa pangit na performance ng ating consumer staples today, ay pangit din yung pine-perform ng kanilang stock price, continuous na bumababa. So over the past 1 year, bumagsak ito ng halos 5%, and ang kanyang dividend yield today, no, ay nasa 6.4%. So mataas din ito. Kung titignan natin ang dividend information ng FB, San Miguel Food and Beverage, over the past 10 years din, sobrang ganda din ng dividend na binibigay nitong company pala, no? Ayan, no? Wow, okay. Itong ATI ay kilala ito as a boring stock na hindi masyadong pinapansin ng mga analyst and trader. In fact, walang analyst na nag-cover dito. And isa ito sa pinakamaganda para sa akin kasi unang-una boring nga. Pangalawa, nasa port operator ito. And kung titignan natin over the past 1 year alone, na kanyang share price na nilago ay nasa 38% or 39% na, at mayroong dividend yield na 7.8%. So maganda ito, no? Maganda yung kanyang dividend yield and stock price today. Na kung pupuntahan natin itong information ng kanyang dividend, itong ATI, so over the past 10 years din, talagang sobrang ganda ng nilalago ng kanyang performance. Sa mga investor din nito, no, kung over the past 10 years investor ka na ng company, I think malaki na yung nilalago, malaki na yung tinutubo mo sa dividendo pa lamang ng kumpanyang ito. Now, susunod, DMC. Well, kailangan pa ba natin itong reviewin kasi parang bugbog na ata to sa atin, puro DMC na lang ata yung pinagbabanggit natin dito sa channel natin. DMC, kilala natin ito as big player pagdating sa conglomerate stock dito sa ating bansa. Ang kanyang share price ay lumago ng 14% over the past 1 year. And meron siyang market cap today, no, na 146 billion. And ang kanyang dividend yield today ay nasa 6.5% na dividend yield. Now let's see sa kanyang dividend information dito sa DMC. Okay, so over the past 10 years, ito ang kanyang performance. So kumbaga makikita mo dito parang zigzag, no, seesaw. So ayan, so pataas pa baba because majority kasi ng kanyang pinagkukunan ng revenue ay nagagaling sa kanyang mining company din, SEC. So alam naman natin na ang mining stock ay pabago pa weather lang yan. Now in terms of RRHI naman, so ang dami niyang mga hawak din, no? So nandiyan yung supermarket, department store, DIY, convenience store, drugstore. So ito yung mga hawak nito. Sobrang dami. Now kung titignan natin ang kanyang dividend information, kanyang dividend yield today, no, ay nasa 5.4%.
And over the past 10 years, ito ang kanyang performance here and here. So I think may error ang Simply Wall Street dito, no? Ayan. Pero over the past 10 years, maganda naman yung kanyang binibigay din na dividendo sa kanyang mga shareholders, no? Stable and growing. Ayan, kumbaga, sabi dito sa Simply Wall Street. Okay, now in terms of BPI, syempre alam naman natin ito, kilala ito as a big player pagdating sa banking stock. Hawak din ito ng mga Ayala. And sa loob ng isang taon, ang kanyang tinubo sa kanyang share price ay halos 23%. Mayroong market cap today na nasa 646 billion or 47 billion. And mayroong dividend yield na nasa 3.2% lamang. Maganda ang kanyang performance and also meron pala itong upcoming dividend. So kung may hawak ang BPI today, expect mo sa June 28, magre-reflect na sa yung broker yung dividendo na parating nila. Na kung titignan natin ito over the past 10 years sa kanyang dividend na binibigay ay growing din, no? And ang forecast ng mga analyst dito in 2025 ay maganda rin yung projection sa kanyang dividend yield. Okay, so ibig sabihin gaganda yung business, so maganda yung business, maganda yung projection ng mga analyst dito. So let's see kung ilang analyst nag-cover. Wow, 9 analysts ang nag-cover dito guys, no? Ayan, oy, may Call Financial pa pala, oh. Okay. So sobrang dami pala nag-cover nito. So STI naman, katulad ng lagi kong sinasabi, no, STI hindi talaga mawawala ng customer yan kasi nasa education stock ito, isa itong education company. So marami ang mga nag-i-enroll every year, no? And also kilala na rin itong company, no, pagdating sa industriya ng edukasyon sa Pilipinas. And magandang performance nito, no? Sa loob ng isang taon na kanyang performance ay umangat ng 142%. And mayroong dividend yield na nasa 3.2%. Okay. And ang kanyang market cap ay nasa 8.7 billion pesos today. Okay, now in terms of STI naman, ang kanyang dividend, kung titignan natin dito, so pumangit yung kanyang dividend noong 2020. So no need to question that. Alam naman natin kung ano nangyari dyan. Pero nag-bounce back naman yan, no? And nasa all-time high na yung kanyang dividend na binibigay today. Which is, okay, maganda. Na ito namang SecB, Security Bank. Kilala ito as mahigpit na bangko. Talagang sobrang higpit nito, no? Sa ating bansa naman, no, if I'm not mistaken, tayo yung merong pinaka mahigpit and secure na financial something, no? If I'm not mistaken. So correct me if I am wrong, no? Now, mabalik tayo dito. Ang kanyang 1-year performance, itong SecB, down ng 20%. Okay. Samantalang ang kanyang dividend yield today ay nasa 4.4%. Okay. Now, in terms of their dividend information, Security Bank, let's see. I see. So, ayan, makita natin na okay naman, no? Medyo, siso lang din, siso yung kanyang binibigay na dividendo. Pero growing pa rin, no, over the past 10 years iyan, no? Ayan, no? And yung forecast din ng mga analyst dito ay mag-grow ito, no? Maganda yung projection talaga ng mga analyst, no? So overall, no, nakikita natin na maganda yung projection ng mga analyst sa mga bangko in the next coming 2 years. So take note nyo na rin ito, no, kung mahilig kayo sa bangko today. Kasi ako medyo nagbabawas ako sa mga bank stock. So kayo kung gusto nyo ng mga bangko, hanapin nyo yung mga big player, no, pagdating sa mga bank stock today. And I think yung mga so mayroong 5 analysts na nag-cover dito. So mga kilalang company ito na naandito yung mga nagko-cover dito. Okay. Mega World, kilala ito as developer. Develop na kung ano-ano sa pagdating sa real estate. However, until today, no, bagsak pa rin kasi ang performance niya. And also ang real estate sector, medyo mahaba-haba patang lalakbay ng mga mayroong investment sa real estate. Katulad ko na mayroong investment. So kaya hindi ako nagdadagdag talaga muna sa mga real estate stock ko. So yun. And over the past 1 year, down ang kanyang performance ng 10% na naman. Okay.
And ang kanyang dividend yield nasa 3.6%, no? And 3.6%, taas pala magbigay nito. So lumalago naman yung kanyang share price na binibigay. And in the next coming 2 years din ay gaganda pa rin yung dividendo na ibibigay ng company. Okay. Pero kasi no, based sa performance nila, so antayin na lang muna natin na gumanda talaga yung performance na ibibigay nito. Now in terms of ownership, tignan natin kung puro institution, sa loob ng isang taon puro institution yung bumibili dito. Ayan o, so puro Alliance Global Wow, I see. So gaano nakalaki yung kanyang ownership dito? 69.7%. So ito na lang nag-iisa kong bangko sa aking portfolio today, PSB. PSB naman, kilala ito sa pagbibigay niya ng every quarter na dividendo sa kanyang mga shareholders. And kilala din ito na hindi masyadong pinapansin ng mga analyst. Ayan nakita din natin dito, wala nagko-cover. Hindi gaano magalaw yung kanyang share price. Now, sa loob ng isang taon, tignan mo nga lang yung galaw, 1.8 to 2% lamang yung nilago. Okay, now ang kanyang dividend naman ay nasa 5.4%. Okay, maganda-ganda na rin kahit papaano yung dividendo na ibinibigay nitong PSB. Ayun over the past 10 years, stable yung kanyang dividend na binibigay. Ayan. And also, kahit papaano nag-grow din ng paunti-unti. So, ang weird kasi parang dito sa bank stock, I think PSB and AUB lamang ata yung hindi masyadong kino-cover ng mga analyst. Hindi ko alam kung bakit, no? So, kung may alam kayo, comment down below kung bakit ganito. Ano ba yun? May favoritism in terms of trade? So, ganun ba yun? So, hindi ko alam So, in terms of pure gold naman, well, pure gold, alam naman natin ito, tindahan nga ni Aling Puring. And majority ng mga may sari-sari store dito kumukuha ng mga paninda nila kasi mura and marami pang benefits pag meron kang may-ari ng sari-sari store. Okay, now in terms of their 1-year performance, down ng halos 20% itong Pure Gold. And in terms of their dividend, nasa 3.9% ito. Okay, so maganda na rin yung dividend kahit papano ng Pure Gold. Para sa akin Now, in terms of dividend na binibigay nila, let's see. May paparating din pala ito ng dividendo. So, sa June 21, kung may hawak kang Pure Gold, so katulad ko may hawak na Pure Gold, makakatanggap ako sa June 21 ng dividendo nitong kumpanya. So, ito yung dividend information. Ayan. And over the past 10 years, continuous naman siya nag-grow yung kanyang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. And in the next coming 2 years, maganda rin yung projection ng mga analyst dito. So for me, okay, so antay lang tayo na mag-grow yung kanyang performance. Kung bakit naman ako dito nag-invest sa Pure Gold kasi for me talaga may moat pa rin ito, competitive advantage. Also nag-expand din kasi ito, naghahanap ng mga another source of income na pwede nilang pagkunan. And for me, kung nagagawi kayo sa mga bayan-bayan may nakikita kayong DV Mart, ay mapapansin nyo na mayroon ng Pure Gold sa loob. So basahin nyo guys yung annual report or quarterly report ng company para maintindihan nyo kung bakit nila ginawa yon. Bakit ginawa ito ng DV Mart and also bakit ginawa ng Pure Gold na magpasok doon. Okay? Itong Rockwell Land ay isang luxury developer sa ating bansa. And ayun, so ang kanyang share price ay umangat ng halos 16% at mayroong dividend yield na 4.8% dito today. Kung pupuntahan natin ang kanyang dividend information, so over the past 10 years, ay ito yung kanyang performance. So ayun kung makikita mo dito, kahit papaano nakakabawi-bawi na rin sila sa pagbibigay niya ng dividendo. So noong 2019, ito na yung pinakamataas na ibigay nila ng dividendo. So malapit na rin sila dito. So makikita natin na paunti-unti yung real estate sector, majority ng ating kasi mga real estate today ay kahit papaano ay umuunti-unti na nag-grow yung kanilang dividendo na ibinibigay, which is maganda. Now itong FPH, kilala ito as power. Mayroong malaking pinagkukunan nila ng revenue dito sa power generation.
And kung titingnan natin, wala din masyadong nagre-review dito na analyst. So over the past 1 year, ang kanyang share price ay umangat lamang ng 3%. At mayroong dividend yield na nasa 3.4%. Na kung titignan natin din, ang kanyang dividend na naibibigay sa kanyang mga shareholders over the past 10 years, stable naman ito. Okay. So ang susunod ay RCR. Ito naman ay isang REIT stock dito sa bansa natin. And sa loob ng isang taon ng REIT na to ay bagsak ng halos 13%. Pero meron siyang dividend yield today na nasa 7.8% na dividend yield, which is mataas na rin ito, no? And I'm not sure kung ano na yung pinakamataas na merong dividend yield pagdating sa REIT. Sa huling tingin ko ata parang Phil REIT, no? I'm not sure kung ano na yung pinakamataas today. Na itong RCR ay tignan natin yung dividend nito. Okay, so maganda rin yung projection dito, no, ng mga analyst in the next coming 3 years. So maganda yung projection na 3 years talaga, no? So may nag-cover na analyst dito, 4 na analyst nag-cover. Ayan. First Metrosec, ayan, nandiyan, no? Maybank, RCBC, may mga kilala na bangko din. So ang susunod ay itong China Banking Corporation. So magandang performance itong company over the years, no? And for me, isa ito sa mga napipisel ko, no, na I think sana makapasok din sa blue chip stock itong company na to kasi continue siya nag-grow, no? And sa loob ng isang taon nga, yung kanyang share price lumago ng 26%. Merong dividend yield today na nasa 4.8%. Now in terms of their information sa kanilang dividendo na binibigay over the years, ay grabe. Growing yung kanyang binibigay talaga ng dividendo, no? Kaya mapapansin nyo, sobrang ganda ng performance ng company ito. However, in terms of my opinion, in terms of my reason kung bakit ako umalis dito ay nag-profit lamang tayo ng kaunti, 50% lamang sa company, because ang reason ko naman ay meron akong mga nakita kasi na kumbaga potential na mabilis kumita kasi yung mga pinaglalagakan natin today ay kumbaga mabilis yung growth ng sector na yon, kaya kinuha ko na yung pinull out ko yung investment ko dito at inilipat ko sa ibang mga stocks. So yun yung ginawa ko. So yun yung strategy na ginawa ko today at kaya kung bakit halos wala na akong bank stock today, no? Tingnan natin ang kanilang revenue. Yun, no? Ang ganda ng revenue. Tapos yung projection pa ng analyst maganda, oh. Okay. So ayun, so research nyo rin, guys. Research nyo rin tong China Banking Corporation, baka matipuhan nyo. Now, susunod ay FEU. Okay, so itong FEU, pinaglagakan ko itong FEU kasi unang-una, isa sa mga prominenteng education stock ito dito sa ating bansa. Which is ilan lang naman nata yan? 3 lang ata o 4 yung education stock natin. Now, FEU kasi, mas pinili ko itong FEU kasi continuous siyang nag-expand ng mga pagkakakitaan and also nakakapag-expand din sila international, which is para sa akin isang big plus para sa akin as an investor. Now, over the past 1 year, kanyang share price ay lumago ng halos 22% and merong dividend yield na halos 5% dito ngayon today, no? So maganda na ganito yung nakikita natin sa FEU. Now, tignan natin ang kanyang performance today, kanyang dividend yield. So, in terms of their dividend and dividend yield, so maganda naman yung kanyang piniperform. Ayan. So, for me, no, itong FEU ay talagang nasa undervalued stock category pa rin ito in terms of I review this company. Okay, so, wala masyadong utang yan. And here, makikita natin dito na kayang-kaya niyang bayaran yung kanyang utang. Kanyang cash available din today nasa 4.2 billion. So, okay, nasa excellent category ito. Now, ang susunod ay Siam Properties. Ang Siam Properties ay kilalain ito natin, no, sa pagbibigay din ng mga resort, hotel na talagang 5-star, high quality na mga resort and hotel. Now, ang kanyang share price ay lumago ng 41.3% sa loob ng isang taon and dividend yield na nasa 7.2%. Siam Properties ay kilala din natin ito na
nagbibigay ng magandang dividendo din sa kanyang mga shareholders, no? Over the past 10 years, ang kanyang dividend na binibigay, ayun, so ito, no? So, noong 2022 lang sila talagang massive na nag-grow yung dividendo na ibinibigay nila, no? Ayan. Now, ang susunod, GME7. Now, itong GME7, kilala ito. Siyempre, prominente pagdating sa ating bansa today, no? Na pagbibigay ng information, malawak na pagbibigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. In fact, no, sa kanyang pagbibigay ng dividendo, simulan nag-invest ako nito during 2020 or 2020, during 2021 or 2022. Ang aking investment ay lumago na ng 90% lamang, no, sa kanyang dividendo lamang na ibinibigay. So malaking bagay yon yung dividendo na ibinibigay nito. Pero kasi sa loob ng isang taon na kanyang performance ay bagsak pa rin, no, halos bagsak ng 18%. Pero may siyang dividend yield na binibigay na nasa 8.1% pa rin, no. Okay, so medyo nag-deteriorate yung kanyang performance. So let's see kung makakabawi itong company in the next coming year, no. And also tingnan din natin sa mga susunod na taon yung paparating na election kung anong mangyayari, kung tataas pa rin ba ulit yung kanilang advertising na revenue na makukuha. Okay, so now, susunod, A-REIT. Now, itong A-REIT, kilala natin ito sa magandang pagbibigay ng magandang dividendo din sa kanyang mga shareholders, and growing din yung kanyang dividend na binibigay nito, no? And over the past 1 year naman, ang kanyang share price ay lumago ng 1%. Pero mayroon siyang 6.5% na dividend yield na binibigay today, no? And kung titignan natin ang kanyang dividend information, and bago natin tignan yung kanyang dividend information, tignan muna natin yung upcoming dividend. So, kung may hawak ang A-REIT, expect mo na makakatanggap ka ng dividendo sa June 13. Magre-reflect na ito sa iyong broker account. Ayan. Simula nag-IPO ito, continuous na tumataas yung kanyang dividendo na binibigay sa kanyang mga shareholders. And ang forecast ng mga analysts dito in the next coming 2 years ay maganda ang projection. Okay? Now, ito namang RLC, kilala ito sa mga hawak niyang malls. Kung titignan natin naman, ang kanyang share price ay umangat ng 13.4%. At mayroong dividend yield today na nasa 4%. Okay, now titignan natin ang kanyang dividend information today. May paparating din itong dividendo, no? So, June 21 din, 2024. So, and over the past 10 years, continuous na nag-grow ang kanyang dividend na binibigay sa kanyang mga shareholders. Naapektuhan lamang siya nung pandemic, pero nakabawi din naman, no? And ang projection dito in the next coming 2 years, maganda ang projection sa kanyang dividendo na ibibigay. Kung may hawak ang nito and ikaw isang dividend investor, makikita mo magandang confident mo kasi nag-grow yung kanyang dividendo in terms of forecast ng mga analysts. So yung mga nag-forecast dito, 6. So ito yan. Okay. Ito ng ANS naman, isa ito sa mga prominente sa pagbibigay din ng dividendo sa kanyang mga shareholders. And also, kilala ito sa kanyang mga wire segment na pinagkukunan ng revenue. So today, ang kanyang share price lumago ng halos 11% sa loob ng isang taon. And also, ang kanyang dividend yield today nasa 8.2%. So, mataas ang kanyang dividend yield today, no? Considering na mataas na ang kanyang share price. However, ang kanyang dividendo ay siso. Kung mga taas, baba, taas, baba, taas, baba. Because of their segment ng kanyang revenue kasi ito yung nakaka-apekto din dito. So, ayun. Pero, ang kagandahan dito sa kanya, yung kanyang financial health. Kung titignan natin yung kanyang financial health, nasa 940 million yung kanyang utang, pero ang kanyang cash available nasa halos 18 billion pesos. Sobrang laki ng cash available nitong kumpanya na to. Di ko alam kung anong pinagagawa nitong company kasi sobrang laki na kanyang cash available, which is good. Kasi kapag mayroong uncertainty sa merkado and mga unexpected na kailangan paggastusan or i-grow yung company, meron silang pangtapal at hindi nila kailangan mangutang, which is good, no? Now last, ang DNL. So kung titignan natin ang dividendo na binibigay nito sa loob ng isang taon, ay continuous na go-grow yan, pero ganoon din, no, siso. So pataas baba, taas baba. And kagandahan naman dito sa DNL ay yung forecast ng mga analyst ay maganda din, no? Also now, nalaman nyo na yung 22 stocks na kinategory ng Simply Wall Street
na mayroong magandang financials, strong financials, and also yung kanyang dividend yield ay nasa powerhouse in terms of their category. Ngayon naman alamin natin kung magkaano yung ating total returns na makukuha every year, no? Every year from 2000 until now sa mga kumpanya na nabanggit natin. Tingnan natin kung worth it ba na paglagakan today yung mga company na ni-review natin. So first, umpisa na natin, no? Now, ang bibigyan na natin dito ng mention lagi ay yung mga mayroong green, which is ibig sabihin nun at outstanding yung kanilang performance. So, nandito din ang PSEI, i-compare din natin ito, and also i-compare din natin ito sa US index na S&P 500. Okay, so now, assuming ng ating strategy na gagamitin ay buy and hold strategy, and ibig sabihin nito, for example, 2019, kung nag-invest ka ng 2019 and hawak mo pa ito today, down ka sa PSEI ng 16%. Kunyari, so ganito yung ating analogy dito, no? And ito naman, itong yearly return, ito naman ang compound annual growth rate kung hawak natin ito until today. Now, umpisa na natin, no? So kung tayo nag-invest noong 2023 last year, ang pinaka-notable dito na stock ay ang STI, mayroong 165% na returns until today. Susunod ay ang Shang Properties, nasa 55%, and also ang ATI 37%. Ayun, so ayun siya yung pinaka-notable na mga stock dito. Now noong 2022, kung tayo nag-invest second quarter and hawak pa natin ng mga stock na to, ang mayroong pinaka-notable na performance pa rin, STI 161%, susundan ng Shang Properties na nasa 70%, CHIB 53% also, and also ang ATI and DMC nasa 42%. Noong 2021, mayroong pinaka-notable returns including ang dividend ay ang STI 152%, DMC ay nasa 149%, ATI 27%, MBT 64%, no? CHIB 83%, and Shang Properties ay nasa 67%. Kung titignan natin, kung compare natin ito sa PSEI, 3% lamang, S&P 500 ay nasa 40%. Now in terms of 2020 era, 2020 ng panahon ng pandemya, majority of stock ay talagang kumita dito. 3 lamang or 4 lamang ang hindi kumita, no, kung hawak pa natin ito today. So, nandito ang SECB, RRHI, Mega World, and Pure Gold. Now, ang pinaka-notable na stock dito noong 2020 era, 2020, ay ang, syempre, DMC, 274% yung returns na naandito. Susunod ay ang STI, 143%. Sunod ay CHIB, 108%. GME7, 119%. ANS, 125%. MBT ay nasa 86%. Ang PSEI ay umangat lamang ng 24%, and ang ating S&P 500 ay umangat ng 127% naman. Now in terms of 2019, ang pinakamerong kay notable performance, assuming na hawak pa natin ito today, kung tayo nag-invest noong 2019, ang mayroong pinakamaganda ay GME7, 104%, ANS 113%. Ang PSEI bagsak ng 16%, and ang S&P 500 umangat ng 103%. Now, noong 2018, kung tayo nag-invest dito, ang pinakamerong notable dividend ay ANS, 118% yung inangat. Susunod ay Shang Properties na nasa 61%, ATI 59%. Okay? Samantala ang PSEI down ng 17%, S&P 500 up ng 124%. Kung tayo nag-invest noong 2017, ang pinakamerong magandang notable na stocks na performance including dividend ay ANS 136%, GME7 100%, ATI ay nasa 84%, FB 90% including yung dividend din dito, no? 2016, ang pinakamayroong magandang performance until this day kung hawak pa rin natin ito, syempre ay FB 218%. Okay.
ATI 109%, BPI, STI 61 and 76, Shang Properties 77, GME7 95%, and ANS 141%. So ang PSEI bagsak pa rin, no? And PSEI ulit bagsak pa rin noong 2015. Ang pinakamerong magandang notable performance, FB 174, GME7 106, ANS 105. Na noong 2014, ang mayroong pinakamagandang performance naman ay ANS 119% yung nilago kung hawak mo pa ito today. Susunod ang GME7 90%, Shang Properties 78%, FB 125 ATI and 107%. Now, noong 2013, kung hawak pa natin yung mga company nito na nakikita nyo today, ang ating investment ay lumago ng 124, ANS 116, DNL 118%. 2012, kung hawak pa natin ito, tatlo lamang, no? Tatlo lamang ang merong negative performance tayo kung hawak pa natin ito. FB down ng 39%, SECB down ng 29%, and also STI down ng 56%. And the rest, puro na positive yan, including ang ating PSEI. Kasi during that time ata ito ay ang bull run ng ating merkado, if I'm not mistaken, no? Nagumpisa. So 2011, maganda yung performance ng ating PSEI, 63% yung nilago. So kung nag-invest ka dito, yung mayroong pinakamagandang notable na performance including today ay ang ANS 373%. Susunod ang Shang Properties 200, GME7 120, DMC 183, ATI 236, and MBT ay nasa 99%. Now noong 2010, ang mayroong pinakamagandang performance dito ay halos lahat, no? Maliban lang sa STI. So kung nag-invest ka sa STI noong 2010, ang iyong performance today down pa rin ng 26%. And the rest, puro na maganda ang performance. Now in terms of 2019, ang pinakamerong magandang notable dividend, no? Halos lahat naman ng investment dito ay kumita. Ayan, no? Lahat. Ang merong notable performance dito ay FB, 1,239% yung nilago, ATI 795, DMC ay nasa 1,241%, and yun lang. Kasi yung comparison sa S&P 500, nasa 793% ang kanyang nilago. So mataas pa rin yung performance ng tatlong iyon. Now in comparison naman sa 2008 performance, so dalawa lamang yung bagsak. Until today yung performance, ito yung MEG down ng 5%, STI down ng 42%. Ang meron pinaka-key notable na performance dito ay DMC, ATI, FB. Ayan, so silang tatlo yung merong magandang performance. Now in terms of 2007, ang meron pinaka-magandang performance dito, tatlo lang din, FB, ATI, and DMC. 1,121% or 28%, ATI ay nasa 489%, DMC ay nasa 664%. In comparison sa S&P 500, nasa 424% lamang ito. At ang ating PSE ay up lamang ng 107%. Now in terms of 2006, kung ikaw ay matanda na at laging nag-invest sa ating merkado, isa lamang ang STI. Ang STI lamang ang bagsak ang performance until today, down ng 65%. Now, ang pinaka-merong key notable na performance ay medyo marami-rami. Ang FB, merong compound annual growth rate na nasa 15%, ATI, DMC, FEU, Shang Properties, and last ay ang ANS. Now, in terms of 2005, ang merong pinakamagandang performance naman dito in comparison sa PSEI and S&P 500 ay ang FB, ATI, DMC, FEU, and ANS. Now in terms of 2,000 par, ang merong pinakamagandang performance, medyo marami-rami din. So lahat naman ng investment ng stock ay kumita, pero ang pinaka tumatak na performance dito noong 2004 ay itong FB, ATI, SECB, FEU, Shang, RLC, ANS. In comparison sa
S&P 500 nasa 596% lamang ito. Now, noong 2003, kung ikaw ay nag-invest sa company, no, sa mga company ito, ang mayroong pinakamagandang performance, notable performance, FB, ATI, DMC, SECB, BPI, FPH, FEU, Shang, RLC, and ANS. Now, in terms of 2002 performance, ang mayroong pinakamagandang performance dito ay FB, ATI, DMC, FEU, RLC, ANS in comparison sa mga index na kino-compare natin. Now, in terms of 2000, ang mayroong pinakamagandang performance dito ay ang FB, ATI, DMC, FEU, and ANS. In comparison sa S&P 500, ang returns lamang nito ay nasa 456%. Yan. So, mayroong compound annual growth rate na nasa 7%. Samantalang yung mga nabanggit natin na mayroong notable performance ay mas above pa yung kanyang performance dito, no? Kung ikaw nag-invest noong 2000 until today, itong 15 stock na naandito, ang iyong investment ay umangat ng 1,092%. So that's around compound annual growth rate of 11% from 2000 until today, 2024. So that's around 23 or 24 years. So manok ng 11% compound annual growth rate. For me, that's an excellent performance over the years. In comparison sa S&P 500, nasa 7% compound annual growth rate lamang ito. Itong video na to ay not financial advice. Lagi mo lang tatandaan na ang pag-i-invest sa ating merkado ay isang long-term game. Ang pag-i-invest dito sa ating merkado ay masaya at exciting kasi napapalago natin ang ating perang pinaghirapan. Pero napakadelikado kung wala kang gagawin sa part mo. So this is Peso Warrior na lagi nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.